Hey Siri, what's the weather? Mimili kami bisita. Sarap ng itsura niya. Ano yun? Hello, good morning. So, today is July 14 and kakatas ko lang maligo and mag-makeup. Makeup ng very light lang naman. May hinihintay kasi kami bisita. Okay, ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Ay nako, ohayo gozaimasu nga eh. May hinihintay kami bisita. Actually, special na bisita. Pangalan niya is Mr. Gray. So, hinihintay namin siya. On the way na daw yun eh. Marino? So, hinihintay namin siya bago kami umalis. Kasi pupunta kami ngayon sa kabilang bahay. Maghahanda ang father-in-law ko kasi birthday ni Russell. So, 16 pa naman ang birthday niya. Pero, syempre, since work is life dito sa Japan, usually ang mga birthday is si-celebrate ng Saturday or Sunday kung kailan walang pasok. Syempre, para naman na kasi hindi mo siya pwede celebrate na mismong day, lalo na kung weekdays, kaya ganun kalungkot dito sa Japan. Work is life, kailangan magbanat ng buto, so kailangan ko muna siguro magpatayo ng buhok. Patayo muna ako ng buhok. Hi guys! So finally, nandito na po si Mr. Gray. Mr. Gray, come over. Charot. So nandito na po si Mr. Gray! Everyone! Ito na po siya. First, MacBook Pro in Space Gray. Kaya kasi tinawag na Mr. Gray dahil siya ay Space Gray. Charot! So, sabay-sabay natin siyang buksan, mga besh. Ang ganda! Oh my gosh, ang ganda! Balatan natin siya. Hindi kong sirain yung plastic. Souvenir yan. Oh my gosh. Ang ganda. Ang nipis. Sobrang nipis. Let's open this baby. Wow! Wow. Ang bongga, diba? So, 13-inch lang siya. Sapat na para sa mga ano. Ang laki kasi masyado ng 15-inch. And, mas mahal ang 15-inch. So, basahin natin. Ano to? Wait lang. Let's see. Hey Siri, what's the weather? What is the weather, Siri? Hey Siri. Daming alam eh. Hey Siri, Hey Siri. Hirap mag-English din. Ay! Ikaw ba may birthday? Ha? Sino may birthday? Cute ng cake. Ito lang kasi walang malaki. Puro ganitong size lang nabibili dito. Ang cute. Oh. Wala yung mahaba niya. After all yun, diba? Huy, tirador! Kumaya na yan, bebe. So, eto ang mga naluto ko. Spaghetti. Humba. Pansit bihon. Menudo, and lumpia, chicken lumpia. Ayun, yun lang. Tawagin mo na si Daddy. Kantahan mo na si Daddy. Happy birthday. Sigaw yun. Hey, happy birthday. Arigato. Patragis na reaction niya. Ang ginagawa mo, bay? Kantahan mo na si Daddy. Hintay namin ng mga bisita. Alam mo, daming bisita. Sila lang din. Sino pa ba? Hintay namin. Baka lumamig na itong mga pagkain ba?
Kaya nga. Hi guys! This is me! Sino ka? Sino ka? Sino ako? This is me! Today is July 28 and kami ay fireworks hunting. Excited na kami. Malapit na kami umuwi ng Pinas. Sinong excited dyan? Me! Ikaw? Excited ikaw? Ay, excited din na si Mother. Uwi na kami ng Pinas. Yay! After 2 years. 2 years na ba to? Hindi, sa Davao. 2 years na akong hindi nakauwi sa Davao. Yun. 1 week lang kami sa Davao and then after nun sa Manila na kami. So, silitin namin yung bakasyon sa Davao. May mga naka-schedule na. May mga nakabook ng mga events. August 12 nasa ano ko. Then, So magkita-kita po tayo. so kita-kits po tayo dyan, mga Missing Maynatics. Oh my God. Joke lang. Feeling. Siyempre, mag-ano kami. Sama, gano'n. May mga nakaschedule ng mga meet and greet. Subscriber ni Mga subscriber ko dyan. Oh my gosh. Kita-kits po tayo. Hi, Tol. Hi. Lapit ka na umuwi, Tol. Oo nga eh. So, what can you say? Ang ganda ng experience ko dito sa Japan. Diba? So, it's more fun in Japan. Oh my God, sorry Pilipinas. Tinatakbo mo na ba ang Pinas? Hindi naman. Tawa naman, kala mo naintindihan. Gusto mo? Yes. Okay. So, tikman niyo. Ito sa... One kebab? Wow, wishiso. Sarap ah. Yun, nandito kami sa bandang Palpal, Kansanji. Nani? Baba ka? Ubusin mo muna yung kinakain mo. May mga naka-costume. Oh, ang cute nila. So cute. Dito dyan na lang. Lipat natin yung pwesto. Lipat na lang natin, Day. ikaw na magkuha. Oo, sige. So cute. Ang cute ng ano nila. Okay, so time check. Anong oras na ba? 4:30 pa. Yes, ko. Ang dami pa namin pwedeng gawin. Akit muna tayo ng puno. Ha? Ang daming pagkain sa tapat. Gano'n ba yun? Tagal pa eh. Mga ano pa to? Alas 7 talaga. Alas 7, alas 8, diba? O, mga 7:30 pa. Pero okay lang. Ganda naman kasi ng view. Para sa Manila. May mga nagsisailing. May mga, ang ganda. May mga nakakimono pa. Ay, yukata. May mga nakayukata na ano. Yun. So, waiting game na lang tayo. Ay, kawaii. Ano, tita? Sabi na, open guys. Sabi ko, akin na. Yun. Alas 5 na pero ay, naku, ang taas pa rin ang araw. Oh. Init pa rin. Pero yung mga hapon, dead ma lang. Yun. Ang ganda ng view dito. Okay lang ang maghintay ng mainit. Kasi ang ganda ng view. Oh, merong Ferris wheel doon. May mga nakaabang na mga boats na. Play kayo. Share ha. Sige ka.
Yes. Hi guys! We're here at Atago River! Yay! Isa sa tagkilit! Ano yun? Ano yan? Oo, siguro. Wala, ano, linta? Ito na, oh. Ay, yak! Yay! Ang daming tao. Ang linaw ng tubig. Hi, Jai. Hello, Madda people. What's up, Calmado? Reina. Si Moriyama.